In this video, ipapakita ko po sa inyo yung step-by-step guide kung paano ba bumili ng travel insurance para sa Schengen visa application. Or kapag kayo po ay mag-a-apply ng short-term visa or long-term visa bound for Europe. So ito po yung updated na information para sa inyo. Maraming nagtatanong kung kailangan ba talaga yung travel insurance para sa Schengen visa application. Hindi pa naman namin alam kung ma-approve ba ang visa or ma-refused. The answer is yes. Kailangan nyo po talagang mag-provide ng travel insurance kahit na hindi pa natin alam kung ma-approve ba ang visa or hindi. Isa po ito sa pinaka-main requirements para sa Schengen visa application. So kapag wala po kayo nito, ma-refuse po yung application nyo. I am 100% sure kasi meron na pong nag-share sa akin ng experience niya na refused yung visa application niya dahil fake yung travel insurance, or meron ding nag-share na talagang wala siyang pinakitang travel insurance at na-refused yung application niya. So, importante po talaga ito. So, ngayon ipapakita ko po sa inyo kasi pwede po kayong mag-purchase or bumili online. Hindi nyo po kailangan pumunta ng any office or mag-agency or whatsoever. Pwedeng kayo mismo yung bibili ng travel insurance nyo. So, dito po ako bumibili ng travel insurance from my personal experience nung apply po ako ng Schengen visa. Dito ako bumili ng travel insurance sa AXA Schengen, and also sa mga clients ko, dito ko din po kinukuha yung travel insurance nila, and wala pong naging problema sa visa application nila. So ipapakita ko po sa inyo kung paano. So first, of course, kailangan po natin i-visit yung website po nila. Makikita niyo po yung link. Ilalagay ko po yung link sa comment section. Ipipin ko po. And kailangan nyo lang po yun siyang i-click yung link na yun para mapunta po kayo sa official website ng AXA Schengen. So, first of all, itong AXA Schengen, isa po ito sa trusted and accepted na travel insurance provider na ina-accept ng embassy para sa Schengen visa application or para sa mga magta-travel bound for Europe. So itong AXA Schengen is based po talaga ito siya sa Europe. So kung makikita niyo po later on, ipapakita ko sa inyo yung mga presyo kung magkano ba. Makikita niyo po in euro po talaga siya. So wag po kayong mag-alala, pwede niyo pong gamitin yung Philippine bank account niyo para mag-pay, para magbayad po ng travel insurance niyo. Tatanggapin po yan ng website ng AXA Schengen. Kahit na peso naman yung nakalagay sa savings nyo, wala po yun siyang magiging problema. So, yung kukunin po nila is kung magkano yung equivalent or exchange rate ng, for example, 99 euro yung presyo ng travel insurance na bibilhin nyo. So, yung 99 euro, magdedepende po kung magkano yung value into peso, yun po yung kukunin nila sa bank account nyo. So, let's start. So, for example, na-click nyo na yung link ng website. So, eto po yung mag-appear. Eto po yung mag-appear kahit na phone yung gamit nyo or laptop or computer. Eto po yung makikita nyo sa screen. So, ngayon, at first, of course, kailangan po natin ilagay kung kailan ba dapat mag-start yung coverage ng travel insurance. So, kailangan po mag-based kayo sa travel date na ire-request nyo sa embassy. For example, gusto nyong pumunta ng Germany ng December. Gusto nyong holiday vacation sa Germany. So, for example, December 1 mag-start. December 1 ka mag-arrive dito sa Germany. So, dapat doon din po mag-start yung coverage ng travel insurance, December 1. So, basically, kung kailan ka mag-arrive sa Schengen area, doon din po dapat mag-start yung coverage, and kung kailan ka mag-depart from the Schengen area, kailan yung return date mo pauwi sa Philippines or kung saan ka man uuwi after ng trip mo sa Schengen area. So ayun, for example, ilagay po natin dito December 1 yung start ng coverage. December. So December 1 siya mag-start and mag-end, for example, yung travel date natin ay, or for example, yung stay natin sa Schengen area ay 30 days lang. So hanggang dito
yung coverage ng travel insurance. So ayan, i-click po natin. So ilan kayo na magta-travel? For example, may kasama kang mag-apply, yung family member mo. For example, dalawa ba kayo? Kasama mo ba yung kapatid mo or yung mother mo or yung father mo? So mag-add po kayo dito, depende kung ano yung age po nila. Kung senior citizen na ba yung kasama mo or kung nasa 18 to 64 years old. So, mag-add lang po kayo dito kung ilan kayo na magta-travel and kung ilan kayo na mag-a-apply ng Schengen visa or magta-travel to Europe. So, for example, mag-isa lang po tayo. So, confirm and then get your code. So, later on, meron po akong i-share sa inyo na promo code para lang po sa inyo. So, itong code na po na ito ay magkakaroon po kayo ng 5% discount kung gagamitin niyo po yung affiliate link na ilalagay ko po sa comment section. So, doon lang po ito siya magiging valid and magagamit niyo lang po itong code until August 31, 2025 and limited lang po ito siya. Yung first 50 users only yung pwedeng makakagamit po nito. So, hopefully, magamit niyo po ito bago po mag-August 31, 2025. So, makikita niyo po dito sa screen kung ano yung code na pwede niyong magamit. So, ayan. Ayan po yung code na pwede niyong magamit para magkaroon kayo ng 5% discount. So, ilalagay niyo lang po siya dito, yung code. So, ito yung code, AXA Roods 5. So, get your code. I-click po natin yung get your code. So, ito po yung makikita nyo sa screen kapag na-click nyo po yung get a code. And ayan, so sa makikita nyo po dito, yung price, yung original price niya po talaga ay 57 euros. Pero dahil meron pong 5% discount, ito na po yung original, ito na po yung mababayaran nyo. For 30 days po ito siya na coverage. So yung nilagay po natin is from December 1 to December 30. So ito po yung price niya. So bakit tatlong presyo ang makikita dito? So ito po yung basic na travel insurance, na minimum coverage for Schengen visa. And then ito naman po yung essential. So ito sa makikita niyo po yung difference. So dito up to 30,000 euros medical expenses plus repatriation. So sa dito naman po sa essential ay 100,000 euros medical expenses plus repatriation. So dito naman po sa premium, ito po yung para sa mga frequent na nagta-travel. For example, for a year, nagta-travel kayo ng 2 times or 3 times, then itong premium po ay maganda para sa inyo para hindi na kayo pabalik-balik na bumili ng travel insurance. So ito po ay valid for 1 year, itong premium. So 2 million euros po yung medical expenses plus repatriation and hindi lang po ito siya valid sa Schengen area, magagamit nyo din po sa UK, Ireland, and Cyprus. So the same po dito sa essential, valid din po siya sa UK, Ireland, and Cyprus. Pero itong basic po ay sa Schengen area lang po siya valid. So itong basic, kung sa Schengen lang naman po kayo magta-travel, hindi naman kayo mag-UK or mag-Ireland, then itong basic ay pwede na po para sa Schengen visa. So for example, okay na kayo sa price. So itong, again, itong code po na ginamit natin, yung voucher code na binigay ko po sa inyo, valid lang po yan siya hanggang August 31, 2025. So, and then, limited lang din po siya to the first 50 users only. So, ayan. So, mag-continue po tayo kapag okay na kayo sa presyo. And then ngayon, ito po yung mga details na dapat ilalagay. So, kailangan careful po kayo. Kailangan magkatugma yung mga information na ilalagay nyo dito sa travel insurance kasi kailangan nyo po mag-submit ng travel insurance policy certificate sa embassy. Yun po yung isasubmit nyo. So, dapat tama yung personal details nyo, yung pangalan nyo, tama yung spelling, yung date of birth, country of residence, kailangan tama po na magkatugma doon sa passport mo or sa other travel documents mo. So, dito, ito pong policy holder details, ito po yung kung sino yung magbabayad ng travel insurance.
And then sa baba naman po, ito yung insured details, kung sino yung dapat na ma-covered ng travel insurance or sino yung dapat na insured, sino ba yung traveler. So siya po dapat na information ang ilalagay po dito. So pwede pong, for example, ikaw naman yung magbabayad at saka ikaw din yung traveler. So kung eto, may box po dito. The policy holder is the person traveling. So kung i-check mo ito, meaning kung sino yung policy holder, siya din yung kailangan na insured. Walang problema, for example, ikaw yung bibili pero hindi ikaw yung magta-travel, pwede mo pa rin ilagay dito yung pangalan ng traveler. I-click mo itong box para isang information lang yung ilalagay mo. Para walang, alam mo yun, yung hindi kayo ma-confused kung ano ba, anong information ba yung ilalagay dito, sino ba yung dapat na ilalagay dito. So pwedeng isa lang kahit na hindi ikaw yung traveler pero ikaw yung magbabayad. So i-check nyo lang dito para isang information lang yung ilalagay. So dito sa Mrs. and Mr., kasi may nag-question din sa akin, ma'am, bakit po Mrs.? Hindi pa naman po ako married. So wala pong problema kasi ang meaning po dito sa Mrs. is female and itong Mr. naman is male. So hindi po ito based sa marital status, kung single ka ba or married. Hindi po. Mrs. is female and Mr. is male. So ilalagay. So i-click po natin itong Mrs. kapag tayo po ay babae. And then lagay po natin yung pangalan natin, apelido, and then country of residence, Philippines, email address, so make sure na tama po yung email address na ilalagay po dito kasi dito po sila sa email address magsisend ng confirmation, yung policy certificate, isisend po nila sa inyo sa email. So again, yung email address, and then date of birth. So dito po sa date of birth, kailangan po first is yung day, kailan po yung birth date. For example, December 1 yung birth date natin. So 1 po dito, and then December is 12, and then lagay natin 1988. So again, kailangan po first yung day ng birth date, and then month, and then year. Ganyan po yung European format ng date po nila. So, kailangan una yung day, and then month, and then year. So, next is nationality, Philippines. So, ayan. Ayan po yung mga importanteng information na dapat i-double check nyo po talaga kung tama ba yung nailagay nyo and mag-match talaga sa passport nyo. So, now, hindi na natin kailangan pang mag-fill out dito kasi tayo naman yung magbabayad and tayo din yung traveler. Tayo din yung dapat na insured. And then next po ay i-click po natin ito, accept the privacy policy, and then pwede na po tayong mag-continue. So, dito na po tayo sa payment. Ngayon, kailangan po natin i-click ito para makapagpili po tayo kung ano yung mode of payment na preferred po natin. So, pwede po tayong magbayad gamit yung card natin or PayPal. So, yun lang po yung, so ito po yung makikita natin dito, ito lang po yung ina-accept nila na payment method. So, wala po silang GCash. Unfortunately, hindi po pwede yung GCash. So, Philippine bank account, pwede po. PayPal, pwede din. So, for example, kung payment card, for example, Philippine bank account yung gagamitin natin. So, before that, before po kayo magbayad, double check nyo po muna dito sa baba. Makikita nyo po yung your trip details. Double check nyo po muna kung tama ba itong traveler details. Tama ba yung pangalan natin? Tama ba yung birth date natin, December 1? And then, yung email address natin kung tama ba. So, for example, kung merong mali, pwede po tayong mag-edit dito. Pwede nyo pong i-edit dito para bago kayo mag-proceed sa payment. Kailangan double check po muna. And then, kailangan nyo nang ilagay yung Philippine card, Philippine bank account card details dito, and then submit nyo na. And then after that, confirmation na ng payment nyo. And then, after nyo po, kapag na-confirm na po yung payment, ito po yung makikita nyo. Ito po yung mag-appear sa, tawag niyan, mag-appear sa screen nyo. Kapag na-confirm na yung payment nyo, kapag okay na. So dito,
makikita nyo yung pwede mong i-download yung policy certificate and other documents in PDF. File po yan siya. And then yun po yung ipapaprint nyo. So ipapakita ko po sa inyo kung alin ba doon yung dapat ipaprint. So ang kailangan nyo lang pong ipapaprint dito is yung certificate po mismo. Ito po yung makikita nyo na mga files. So ito po, itong tatlo, yung certificate po makikita nyo, beneficiary certificate po yung file name. Yun po yung ipapaprint nyo, itong 3 pages na to. Ito po yung importante talaga. So yan po yung isasubmit nyo para sa visa application. Sa Access Schengen po, pwede po tayong change ng travel date. For example, before pa yung appointment sa embassy, ay gusto mong i-change yung travel date. So, as long as hindi pa nag-start yung coverage na binili mo na travel insurance, pwede nyo po itong ipapa-change. Walang bayad, wala pong additional fee. Kailangan nyo lang pong i-contact ang Access Schengen. Dito po sa website mismo nila, makikita nyo po yung contacts nila. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ba mag-request na i-change yung travel date, and kapag na-denied yung application nyo or na-refused yung visa application nyo, pwede din po kayong mag-request ng refund. So yes, pwede po tayong mag-request ng refund kapag na-refused yung visa application. Kailangan lang po natin mag-provide ng scanned copy ng refusal letter. So ngayon ang question, paano po ba mag-request na i-change yung travel date and paano ba mag-request ng refund? So ganito lang po, i-visit po ulit natin yung website ng Access Schengen. So eto po, makikita po natin dito yung contacts po nila. Dito po sa taas, eto po, contact us. Ayan po yung i-click po natin. So dito, depende po kung ano yung kailangan nyo. Meron po sila ditong medical assistance. Kung kailangan nyo po ng medical assistance, mag-submit ng claim, and then refund, cooling off period. Pwede po tayong mag-request ng refund for a policy purchase less than 14 days ago. And refund for visa refusal, kapag na-refused yung visa application. Refund for passing of a traveler, request a refund due to the passing of a traveler. And then modify my policy, change my policy details or my plan. So dito po yung kapag gusto nyo mag-change ng travel date, or kung ano man yung kailangan yung ipa-change, kung meron bang mali sa personal details nyo, dito din po sa modify my policy. And pwede din po kayong mag-request ng duplicates, request a copy of your certificate or contract, and pwede din po kayong mag-submit ng complaint or kung ano man po yung inquiry na kailangan nyo. Sana ay nakatulong po itong video, and again, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po, and yung link ilalagay ko din po sa comment section para directly po kayo sa official website ng Access Schengen mapupunta, and wag na wag niyo pong kalimutang i-avail or gamitin itong voucher code po natin para magkaroon po kayo ng 5% discount para po ito sa inyo, and hopefully magamit po talaga itong 50 redemptions. So limited lang siya talaga for 50 users only. First come, first served. So sana ay magamit niyo po ito, and please mag-comment po kayo kung successfully na nagamit niyo po itong code using our link. Kung meron po kayong mga questions, i-comment niyo lang po, and kung hindi pa po kayo nag-subscribe, please mag-subscribe po kayo and i-like niyo po itong video kung sa tingin niyo po ay nakakatulong, and i-share niyo po para makatulong po sa baka meron po kayong family, relatives, or friends na nagbabalak din na mag-apply ng Schengen visa or mag-travel to Europe and hindi nila alam kung saan ba kukuha ng travel insurance, then this video ay para po sa kanila. So, i-share niyo po. Thank you po for watching. Bye-bye!